kinain ni ating makulit. Ano ba yung ko? Malaki lang yun. Impis mo yung bahay mo. Impis mo. Bahay mo. Ikaw bingi. Kuya, sabihin mo tama na, kanina pa yun. Nag-exclusive pa naglalaro. Malilit pero mga kapalan naman. Ayun, ayun. Oo. Inano namin, pinutol namin yung santol. Malaki dyan, sa bubong. Kain na to sa dulo. Sa dulo. Hindi, yung sa bubong. Doon, hindi na pinaputol. Mula natin. Ay siya kasi bubong. Tapos tinanggal namin yung santol dito na bulok. Tapos binawasan ko yung ano. Ano yun eh. Mapuputol na yun. Malalaglag na yun. Sabi ko ito, dapat huwag na palaki niya ang mukha ng delikado kasi dito yung babagsak sa akin. Pati sa bubong. Laging nakaskas. Yung hangin. Yun na nga yun. Yun sa flooring nila sa loob ay nag-crack na. Gano'n naman ang ugat. Ang dami sana mamunga yun. Kaso, pang gulay lang yun, hindi pwede pang Maasim. maasim. Tagayin mo dyan sa labas. Maasim. Ano gagatan mo? Santol, yung binigay niya. Kaya yun. Nakita ko dyan ako eh. Balaw. Kanina pa yung naglalaro, alas 12 pa. Mula umaga.
Malabo. Nagulang kahapon. Maganda kahapon na may iwas. Malinaw dyan kahapon. Kaso Labo-labo ng konti. ay nung ano. Nung alin, di ba? Ang dami na may iwas dyan. Malinaw dyan. Malalaki yung ako o maliit pa. Malalaki din. Pero hindi na katulad talaga dati. Na nakakahuli ng mga kaliitan ay ganito. Nadala. Araw-araw nun ano dyan, pinagdadala. Kaya nga, nadala. Gabi, may nagdadali ba dyan gabi? Pinapana pa. Nalinisid. Dami na tayo dyan. Dadala. Kasi ito na lang maganda daw dala, ano, medyo late ba yung ano. Kisa doon sa iba yung nalalim. Maganda yun. Sa kabila, madami yung isda doon. Hindi ano siya. Dito ay nakakalapat yung ano. Doon na nga lang yung maraming pagkamala. Ander, pahinga na niya. Kangina ka pa niyan eh. Kahapon nga, ulang pag naulan, buko doon sa cottage. 96, 80. Kasi pa ng ulan na lang, hangin pa yung malakas yun. Takbo ko sa cottage. Bakit? Umiiwas ako eh. Hindi, wala ba? Wala kang dati. Dala ka pa ng kapote. At meron eh, magbubukas pa ako ng kapote, kaganda doon sa cottage at hindi ako mapapasa. Hindi nga lang ako nakala eh. Andun ako, nakaupo. Yes din oh. Tama-tama pala yung tatlo eh. Tapos mga hangin kahapon din doon. Kahapon ka namiwat? Oo. Paliraya. Ang lakas na ulang kahapon. Lakas na. Para may bagyo. Maksin ng hangin pati. Nakaganyan na nga ako eh, na-ampinas doon sa ano eh. Makasala. Solo pa naman ako doon. Nung lagi ko kasama yung ibang hinuhuli. Sa loob ng siya. Sige, bulate. Oo. Huli ko, biya, ganyan. Lagi ganun ang huhuli nyo. Dito wala naman yun dito. Meron dyan madalang. Ay, ano doon eh, lawa. Sa lawa. Lawa yung pinanghuli namin na ilog. Karugtungan ng ano? Karugtungan ng dagat. Ano, yung sa ibabaw nung Laguna Lake, yung ibabaw lang siya, sa taas. Yung inaano ka ng kuryente. Hydro. Electric. Meron dyan madalang. Madalang yung biya dyan. Nahuli pa ako, lapat na nahuli ko isa. Flap. Lap. Yan, malapad din eh. Isa.